isa pa siyang gumaan. Gumaan yung pakiramdam. Nabawasan ba yung irita? Parang nabawasan. Hindi yung dati na, alam mo yung bigat ng mata mo, na parang may something sa loob. Yun. Yung tingin mo, medyo luminaw ba? Oo, luminaw. So, maganda yan. Tapos, kaya iniisip ko, sabi ko, mapapatingin ba ako sa Iridologist dito? Kasi iba yung practice nila. Iba